guys, magre-review ako ng parang semi-review lang to kasi late afternoon na. So, yung i-review ko yung HD Flawless Foundation. Itong HD Flawless Foundation, ano siya, 28 ml. Tapos, ang nakalagay dito, Second Skin Fini Natural. Natural yung nakalagay dito, hindi natural. Hindi natural daw. Tapos, perfecting coverage. And then, vitamin E, vitamin B. Meron siya ano, iwan ko. Hindi ko mabasa. Coverage, treatment. Parang yung perfecting coverage. Ano kaya ano to? Saan ko? Galing to siya sa, distributed by Absolute New York, Port Washington. Tapos, design in USA. Then, tapos sa likod, lightweight water-based formula. May ano talaga siya, may pag hindi mo sinishake, tubig lang yung unang ano lalabas. Tapos for smooth and natural finish. Smooth daw, tapos natural finish. Tapos yun yung nakalagay dito. Tapos di ko nababasahin yung ingredients kasi madami. Yun lang, perfect coverage daw. So let's begin guys, magme-makeup na tayo. A beauty blender yung gagamitin ko sa kabila din, brush. So, di mo na ako magsasalita, ipa-fast forward ko to. Tapos na ako nag-foundation guys. Yan yung ano, dito yung sa beauty blender, dito yung sponge, dito yung sa brush. Tapos guys, kung mag-second layer kayo guys, or third layer ba, siguro makaka-cover din yung bumps. Pero sa akin, hindi siya nakaka-cover kasi malaki yung pimples ko, kaya may bumps pa. Pero yung redness, tsaka yung mga anong tawag niyan, mga scar, or mga ang tawag niyan, pimples, scar, mga ganyan, nakaka-cover din naman niya. Tapos, wala na yung redness. Ito lang yung bumps lang. Kaya, yun. Para sa akin, maganda siya. Maganda yung HD Flawless Foundation. Tapos, i-update ko kayo kung mamaya kung mag-oil up ba ako or hindi. Kaya, yun lang guys. Thank you for watching. Mamaya ulit. Bye! Tapos, yung price pala nito guys, 599 peso. So, 599 peso, hindi na masama kasi maganda yung coverage nito. Tapos, meron pa siyang vitamin E. Tapos, ano siya, yung maganda, yung lightweight. Tapos, guys, sa amoy, may pagkakunting chemical lang, pero carry na din, ano na, hindi
hindi ganong chemical na chemical talaga, hindi pareha sa iba. Okay na din yung amoy niya. Tapos lalo na pag nilagyan mo ng nichido powder, bawala na talaga yung amoy niya. Tapos yun lang yung gusto ko, yung pag unang tinitingnan ko sa product, pag gusto kong bumili ng products, yung first, yung syempre kailangan ka shade mo, pero ito mali ako kasi ito ginagamit ko to sa HD, may pinagagamitan ako nito, kaya iba yung nabili ko na shade tan. Tapos yung pangalawang, yung una shade, kailangan ka shade mo kakulay ng skin tone mo. Pangalawa, kailangan yung yung amoy mo muna kung okay ba sa'yo or hindi. Pangatlo, kailangan lightweight, yung parang wala ka talagang dinadala sa mukha mo na mabigat yung feeling sa mo, kailangan lightweight. Tapos kailangan din yung coverage. Tapos yan, kung marirecommend ko yung HD Flawless Foundation. Tapos mas maganda pagka-shade ko talaga siya, pero kahit di ko siya ka-shade, caring na kasi nilagyan ko ng Pink Flow Nichido. Guys, final update. Kanina pinapawisan ako guys pagkatapos kong nagluluto, pero nakalimutan kong mag-update. Kumain ako, nahugas na ako. Tapos mga na siguro mga 10:40 tapos ng gabi. Tapos guys, pinabawisan nga ako, pero ang masasabi ko lang sa HD Flawless Foundation, maganda siya. Ang hindi ko lang agree dun sa perfect coverage, kasi hindi rin naman siya nakakover guys, kasi first layer lang nakaka-cover yung redness, pero yung bumps hindi nakaka-cover. Tapos yung dito pa, yan, may dalawa dito, tatlo, hindi siya na-cover. Yun siya guys, nag-oil up din naman siya guys, pero hindi bonggang bongga. Sakto ba yung term ko? Pag magsisikan layer, kung hindi malaki yung pimples ko, siguro perfect coverage. Tapos lightweight, tapos hindi smooth siya guys, pero di ko masasabing flawless kasi yung skin ko hindi flawless. Lang siya, nagiging flawless siya pag natakpan na ng pag nilagyan na ng powder, na kahit anong final powder. Tapos lang siya, konti sa sa pimples area ko, may siya, nag-crease konti pimples area. Tapos dito wala dito guys, pero konti dito. Ewan ko kung makita nyo ba. Basta, hindi ko ito. Basta, konti. Parang Chinese. Konting-konti nag-crease. Kasi siguro guys, yung nilagay ko yung mist ba, M-I-S-T, mist na organic aloe vera, yung sa bench, aloe vera na mist spray. Pero hindi yung moisturizer na pinahid, yung nag-i-spray lang ako, kaya siguro nag-crease, pero konting-konti lang po ulit. Kaya yan guys, ang maganda yung HD Flawless Foundation. Tapos kung ka-shade ko talaga, mas perfect na perfect. Tapos yun lang, isa lang yung complaint ko, dahil hindi siya perfect coverage. Kaya yun, thank you for watching guys. I hope you enjoy my video. Sana anong tawag yan? Sana may natutunan kayo konti, kasi di pa ako ganun marunong mag-review ng products, kasi pang second time ko pa. So that's all guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel sa mga baguhan dyan. So bye bye. Good night. See you again to my next video. Bye.